Sino dito ang mahilig manood ng K-drama? Mahilig kang manood ng K-drama? Or mas mahilig ka sa K-pop? Oo. Tapos yung katabi mo, K-papa? Ano? K-papa? K-papangit? Ay, charot lang, Widarot. Eto naman, hindi masyadong mabiro. Binibiro lang naman kita, kabisyo. Hindi naman ako masyadong, alam mo yun, nagsasalita naman kung ano-ano here. Anyway, sabi dito ni Boy Pindot, K-pampangan. Ano yung K-pampangan na yan? Hindi ko masyadong laman kung ano yung K-pam. Kapampangan! Yung pala yun. Sorry na medyo, hindi po ako masyadong na-inform dun sa mismong K-pampangan. But anyway, going back to our topic. Kaya ako po tinatanong kung mahilig ka sa K-drama. Alam mo kung bakit? Kasi yung bida sa Boys Over Flowers, yung Korean version ng F4 or Meteor Garden. Yung si Sunshine doon, yun nga si Jandy. Aba, alam nyo ba kung ano na-achieve niya ngayon? Graduate lang naman siya at 39 years old na summa cum laude. Summa cum laude, 39 years old. Di ba normally, ang isang tao by the age of 23, 22, 21, or 25, graduate na kung tama yung bilang sa edad o di kaya naman hindi ka nag-stop o tuloy-tuloy na lang sa pag-aaral mo. Pero ito kasing si Jandy, alam naman natin na siguro kaya tumigil siya sa pag-aaral because of her pag-aartista. Pero hindi naging hadlang yung kasikatan niya para makapagtapos siya ng pag-aaral at the age of 39. At naniniwala ako na ikaw na nakikinig ngayon, nag-iisip kung sakaling babalik pa ng paaralan para mag-aral, makatapos ng pag-aaral. I think this is your sign. This is your sign. Na at the age of 69, wow, 69 yarn. Pwede pa. Makabuo. Ay, iba palang number yung nakakabuo. Wow. I mean, same number, pero iba palang kahulugan. Charot, Widarot. Ibig sabihin, 69 years old, 70 years old, kahit ano pa yung edad mo, hindi ka dapat ma-discriminate at hindi ka dapat ma-discouraged na tapusin kung ano man yung nasimulan mo na. Hindi ka dapat ma-discourage na tapusin ang iyong pag-aaral. And ako naniniwala ako na kapag ikaw nag-iisip ng future mo, lalong-lalo na kapag feeling mo magkakaroon ka ng anak at gusto mong magkaroon ng anak, kapag ikaw dumating sa puntong magulang ka na, feeling ko, ang laking bagay na nakatapos ka ng pag-aaral. Bakit? Kasi kapag yung anak mo tumungtong ng high school, elementarya, o di kaya naman ng senior high or college, tapos sabihin niya na, ayokong mag-aral. Tapos, hindi ka nakatapos ng pag-aaral. Tapos, ikukumpara niya yung sarili mo. Ikukumpara niya yung sarili niya sa iyo na magulang niya. Tapos sasabihin niya sa'yo, bakit ikaw? Di ka rin naman nakatapos ng pag-aaral. Parang ang sakit nun, Parang may kirot yun, Kaya sabi ko talaga, nung nag-aaral ako, hindi mo na ako lalandi. Kumbaga, iiwasan ko yung mga dapat iwasan. Oo. Kumbaga, hindi nga ako naging teenage mom. Naiwasan ko ang teenage pregnancy. Pero ang pagiging matandang dalaga, baka hindi. Charot! Widarot!
Dapat kidding aside, Kabisyo. Ayun, sabi ko, focus lang ako ng focus sa goal. At yun ay makatapos ng pag-aaral para pag dumating yung araw na magkaroon ako ng anak, wala siyang isusumbat sa akin na, ay, ikaw nga di nakatapos ng pag-aaral eh. Pero syempre, iba-iba naman tayo ng posisyon sa buhay. Iba-iba naman tayo ng mga oportunidad sa buhay. Iba-iba tayo ng kinalakihan. So, depende talaga sa diskarteng meron ka at depende rin sa mga magulang mo na kung may kapasidad sila na pag-aralin ka. So, saludo sa lahat ng mga working students out there, yung nagtatrabaho para pag-aralin yung sarili nila. Saludo ako sa lahat ng mga kabisyo natin out there na hindi natitinag, hindi humihinto sa pag-abot ng kanilang mga pangarap kahit ang hirap. Kahit ang dami ng sakit na naranasan nila, nandyan pa rin nakatayo. Focus lang sa goal. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me. Oy, may sabit yung me ko. The one and the only DJ Rocky Tera.